Sobrang lambot na ito mga studio. Yan, no? Welcome back mga kasudyo to another video for this episode po. Magmumukbang na naman tayo. So mayroon tayo ditong shrimp bacon roll na mayroong pinakuratong na sili at mayroong patatim. Mayroon din tayong rice ito mga kasudyo at siyempre di mo wala ang kamaris, Coca-Cola. So ato sa ning kung anong daan kay para na ilang halang. Musiaw kahalang ba. So shout out tayo mayo ang mga kasudyo. Bago tayo mag-start, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, tara, ngawantan nyo. Shrimp bacon roll. Lami. Nabili ko lang ito mga studio. Ano yan? Sobrang lambot na ito mga studio. Yan, no? Sige po, kain po tayo. Wow. Panalo sa lambot. Melts in the mouth. Simpleng kainan na po ito mga studyong.
Dami pa yung rice natin. Gusto ko patatim yung balat talaga. Ito puro laman. Mm. Naman doon. Sarap ng coke. Panalo po. Kapal na naman. Hindi ako masyadong fan sa laman lang ba. Gusto ko yung may taba-taba. Kung
Puro laman naman. Hindi ko na ubusin to. Wala ng taba. Shoutout tayo mga studio. Shoutout kay Angelica Ibanez from San Carlos City, Negros Occidental. Shoutout Berry Basilag from Bohol. Shoutout naman kay Rosel Gia from Panabo, Davao City. Shoutout to May Bruan from Las Piñas City, Manila. Shoutout Maribel Hardin. Shoutout Jeneline Grospe. Shoutout Nubo Gerona. Shoutout Juban Torco from Mandawi City. Maraming salamat po sa panood sa episode na ito. So God bless po, kita kids.